Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Tamao Asset. Welcome back sa ating palatuntunang Kamao Asero at tayo po ay nasa segment na Mano-Mano at dito po natin kinakausap ang mga personalidad na may mga pwedeng sabihin po sa mga issue, may mga pwedeng ihayag na damdamin sa mainit pong mga usapin sa ating bayan. At sa umaga pong ito ay makakasama po natin ang isang magaling na abogado at tagapagtanggol ng karapatan ng mga mahihirap. Lagi pong available kapag serbisyong pag-uusapan. Nakapaglingkod na bilang isang congressman po sa Baguio City. And I'm referring to attorney Congressman Nick Botbot Aliping Jr. Congressman Nick, magandang umaga po. Si Errol Dakame ito sa Leader News Philippines, programang Kamao Asero sa Pinoy Extreme Channel. Welcome, sir. Hello? Saglit ha. Hindi pa nakapasok. Saglit ha. Balikan natin yung ating survey question habang inaayos natin yung linya kay Congressman Nick Aliping Jr. Ano ang tamang aksyon sa pambubuli o sa bully student na viral ngayon sa video, no? Welcome po ang inyong mga komento sa ating main topic. Basahin ko muna itong mga reactors natin sa ating wall mismo. Sino-sino bagang nandito na sa wall natin? Marami ito, marami. Ernales, dapat tanggalin ng school at bigyan ng parusa ng batas. Nel Ferrer, ipabuli sa black belter, tingnan ang tapang. Parokyan Skylander, tanggalin sa school at bigyan ng leksyon kahit 2 years pang mukhang nagbago na, ibalik uli kahit paano, kawawa din naman yung kumag pagkaganon pa din, alisin na lang at wag nang tanggapin sa lahat ng school. Joe Combo, amigo, classmate, batchmate, Jose. Joe, sampahan ng kaukulang kaso ang magulang ng batang ng bully sa kadahilanang ito ay minor de edad at responsibilidad pa ng magulang ang kanilang mga anak. Thank you, Joe, na nasa Australia. Magandang umaga po sa mga nasa Australia. By this time, gabi din yata sa Australia. Edong Roque, dyan sa Malabon, ipatingin sa ospital. For sure, may problema sa mental yung batang yan. Kaaga pa pamaagapan. Sayang, husay kong magaling sa pamamaraan. Sagot naman ni Ma'am Grace de Polonia Council. Yan, sabi niya. At si Mr. Erwin Paradero, ang sagot niya naman sa ating tanong ay pananagutan ng magulang yan. Sila ang dapat na managot. Kasalanan nila yan. Sila ang dapat sisihin. Sagot naman ni June, o reaksyon naman ni June Benito, ipa-DNA siya. Pati si Berna, malamang mag-ina sila. Sino nga si Berna? Yung ano? Yung nambugbog ng bata, si Berna. Oo nga, oo. Jean Villar, oo, tama. Suspindi sa school na hindi gayahin pag-aral at ikulong. Sabi naman ni Kai Mazura, bitayin po. Matindi yun, ha? Matindi. Crystal Vale, expel. Expel, sabi ni Crystal. Ang sagot naman ni Tito Encarnacion, ilaban sa MMA. Yan, parang okay yun, ha? Ilaban sa MMA. Mixed martial arts. Ariel Kyle,
Sabi niya rito, kick him out. Sagot naman po ni Sylvia Kalisog Yampan, give him a dose of a proper guidance to correct his character. Bring him and rehabilitation center. Thank you, Ma'am Sylvia. At mula naman kay Milanio Redito, ipatalsik sa paaralan na pinasukan at bigyan ng leksyon. Thank you, Milanio. James Joaquin, bigyan ng warning baka sakali magbago. Thank you, James. At sabi naman ni Joan Mesa, government laws about child protection must be reviewed and analyzed critically. Ayan, what else? Ayan. Ayan, yung mga reactors natin. O kayo po, ano po ang inyong masasabi sa ating survey question? Ano ba ang tamang leksyon o aksyon sa bully student na nasa viral video po ngayon? Welcome po ang inyong pong mga opinion sa ating palatuntunan. Biyernes ngayon December 21 na. By this time, marami po ang mga kumpanyang may mga Christmas party na kaya busy lahat. At nais nating batiin ng Merry Christmas sa mga taga-Ubando, Bulacan na meron pong naka-schedule na Christmas party mamayang gabi. Ang Ubando, Bulacan na pinamumunuan ngayon and being governed by our good friend Mayor Edwin Santos na napakalaki po ng ipinakikitang pagbabago dyan sa Ubando, Bulacan. I-text mo muna, Kuya Clarence. Areglado. So, alam niyo po, tulad po ng reaksyon ng maraming mga magulang, wala naman pong magulang na matutuwa ng kanilang anak ay binubuli sa eskwelahan, di ba? Lalo ngayon, maliban sa mga ina po at mga magulang ay siyempre protective sa kanilang mga anak. Ay may mga batas na po patungkol sa bullying. In fact, ang anti-bully law ay in effect na maaring pagbasehan ng mga kaparusahan at aksyon sa mga nagkakasala. Allegedly, yung nasa viral video ngayon na estudyante po sa isang kilalang eskwelahan, Ateneo pa naman, ano? Ateneo pa naman. Sino baga ang mga viewers natin na may mga estudyante sa Ateneo? Ha? Isang kagalang-galang supposedly na eskwelahan, isang eskwelahan ng mga supposedly ay may mga kayang pamilya. Di po ba? Mga pamilya na dapat ay medyo pihido, medyo ang kilos ay mas pino, pero lumalabas po na sa likod ng mga dingding ay may mga ganyan palang insidente. But I'm sure, hindi lang yan sa ano. Ako naniniwala na ang bullying ay hindi lamang po sa loob ng Ateneo. And even sa mga iba pang eskwelahan, public schools, naniniwala ako may mga ganyang insidente, no? Baka hindi lamang po nagre-react, hindi lamang po nagre-reklamo, nagsusumbong ang mga biktima sapagkat they can still manage to absorb it or napapakisamahan pa nila yung mga ganun eh. Mga ganun. Lalo't alam niyo po, yung mga prevalence ng mga what do you call this? Yung mga fraternities. Minsan yung mga bullying ay maaring maaring gamitin ng ilang grupo para sabihin, sige, bugbugin mo yan. At nang mapatunayan mo na karapat-dapat ka sa grupo namin. Mga ganun eh. Pagka ganun po ang grupong nag-iimbita sa inyo ay huwag nyo nang salihan sapagkat walang kwentang grupong ganyan. Di ba ba? Magandang tanghali kay Lor San Andres dyan sa Bataan. Yan, Bataan. Magkakamali na naman ako, Batangas. Saglit lang ha, we're still establishing our line kay Congressman Nick Aliping ng Baguio City. Ano ang tamang aksyon sa bully student na nasa viral video ngayon? Ano po ang inyong iniisip?
Ano po ang inyong masasabi sa ating main topic this morning? By the way, medyo nagpang-umaga tayo sapagkat meron tayong mahalagang lakad na dapat asikasuhin mamaya. Kaya't inagahan po natin ang ating pagsasama-sama sa palatuntunang Kamaong Asero. At ang Kamaong Asero po ay napapanood ng live sa Leader News Philippines digital channel. At tayo po naman ay live mamaya pong 5:30 ng hapon sa Pinoy Extreme Channel. Ito po ay napapanood sa Signal Cable Channel 106, Sky Cable Channel 217, Cable Link Channel 59, and Destiny Cable Channel 84. Ayan. Sabi ni Bro Oliver, paluhurin sa asin. Baka maglagay ng nipad yan. Maraming nipad na binibenta. Alright, sige ho. At tayo ready lang muli sa ating mano-mano segment. Play natin, Kuya Clarence. Alright, as promised, nasa linya na po natin si dating Congressman Attorney Nick Aliping, Jr. ng Baguio City at kausapin nga natin dito sa ating temang nabuksan. Ano ang dapat aksyon sa bully student na nasa viral video ngayon? Congressman, magandang umaga po. Si Errol Dacami po ito sa Leader News Philippines. Tayo po ay napapanood ng live sa ating digital channel. At mamaya pong 5:30 ng hapon tayo po ay nationwide sa Pinoy Extreme Channel, Signal Cable 106, Destiny Cable Channel 217, Cable Link Channel 59 at Destiny Cable Channel 84. Good morning, Congressman. Hello, Errol. Magandang araw. At sa Yes, sir. Hello, sir. Hello. Yeah. It's our pleasure to have you this morning, Congressman Nick. Yes, sir. Apo. Have you seen the viral video na kumalat po sa social media? Napanood niyo, Congressman? Nawawala. Hello. Hello. Hi, sir. Yes, pumapasok na po ang inyo pong audio dito. I was asking kung napanood niya po ba, sir, Congressman, yung viral video ng estudyanteng taga-Ateneo na binubuli po yung kanyang kapwa-estudyante? Well, hindi ko po napanood yung video Apo. nung doon sa Ateneo student, pero ang masasabi ko Apo. ay dapat ang pamunuan ng lahat ng mga eskwelahan sa Pilipinas dapat tingin yung sinasabi nating Anti-Bullying Act. Right. Apo. In place naman na yung... Yeah, go ahead, Congressman. At dahil dito, dapat ang pamunuan ng mga ating mga universidad at ating mga eskwelahan, dapat ay ito sana isa ring paksa nila para maprotektahan yung biktima at saka mabigyan naman ng karapatang parusa yung bully. Tama po. And especially sa Baguio City po na considered as education hub, napakarami pong eskwelahan, napakaraming estudyante, both local and foreign. Maganda pong napag-uusapan ito para wala pong mabiktima, Congressman. Tama po yun. Kaya nga ang mga pamunuan ng mga eskwelahan, dapat kailangan talaga na meron silang periodic assessment in terms of dun sa mga estudyante na mga biktima ng bully or yung mga estudyante naman na nangbubuli sa kapwa estudyante. Alright. Bilang isang magulang, how do you feel makita mo yung anak mo binubuli, Congressman? Well, kahit naman sino magulang, hindi maganda ang pakiramdam. Yes. Masakit palalo kung ito'y nasaktan. Opo. Black belter pala, maliit lang, Congressman, yung bata na ginulpi niya, mas malaki sa kanya, but the bully student is a black belter, taekwondo black belter. Yan nga yung sinasabi natin na dapat ang mga pamilya, bigyan nila ng tamang disiplina ang kanilang mga anak. Aha. Hindi porket black belter ka o nasa taekwondo ka o kaya nasa UFC ka na ito ay ginagamit mo na manakit sa kapwa estudyante o kaya gagamitin mo na para ipakita mo ikaw ay isang bihasa sa karate o kaya sa judo. Tama po. In fact, may kultura ng disiplina sa mga larong ganyan na Congressman. Tama, kasi yung mga ganyang sports, yan ay ginagamit lang sa arena o kaya doon sa competition. Sa classroom, hindi arena yan, hindi competition yan.
yan ay isang lugar para mabihasa ang educational advancement ng isang bata. Tama Kaya po. dapat lang na yan po ay mabigyan ng karapatang parusa at pag-unawa naman sa mga magulang ng itong bata na nangbuli sa kapwa estudyante. Tama po. All right. Very well said, Congressman. All right. Nais po naming samantalahin ang pagkakataon na ito na matanong ka sa ibang issue, Congressman. Segue po tayo sa plano po ng DNR. The other day, kausap ko po si Yusek Benny Antiporda ng DNR. And he told us dito sa programa that they are planning to do a rehab of the Baguio City. Although hindi naman daw katulad ng kanilang ginawa sa Boracay, Congressman. What is your thought about that? Well, my position on that particular plan is very much welcome. Mhm. In fact, ang plano ng DNR sa rehabilitation sa siyudad ng Baguio ay isang hakbang para ating mapanatili ang kaayusan at ang kagandahan ng siyudad ng Baguio. Kaya ako ay sumasang-ayon. Pero dapat lang po na may consultation sa mga stakeholders. Aha. Kung ano yung dapat na pag-usapan na i-rehab o kaya improve, yun ang bigyan natin ng pansin. Apo. At yung mga iba naman na kinakailangan, meron pa tayong ikonsulta. Kagaya katulad ng magre-rehab ka, mag-improve ka ba, walang pondo. Mhm. Kailangan may kaakibat yan na funding counterpart na manggagaling kung anong ahensya ng gobyerno. Aha. The word that Yusek Antiporda used during our show ay bibigyan daw nila ng pagkakataon yung LGU na gawin ang dapat gawin habang may panahon pa. At wag nang hintayin yung DNR na bumaba para mangyari yung tinatawag po nilang rehabilitation. Now, kung kayo po ang tatanungin na Congressman, ano po ang mga specific na nakikita po ninyo that it really needs rehabilitation dito po sa Baguio City, sir? Well, sa akin bilang isang residente at tudong taga Baguio, Yes, sir. dito tayo pinanganak, ay yung unang-una, yung regulation natin sa mga pagpapatayo ng mga building. Aha. And dapat may specific na regulation yan para at least kung ito ay 10 floor, 10 floor lang. Kung ito ay 5 floor, 5 floor lang. Aha. Pangalawa, ang kailangan nating improve natin dito is yung transport system ng syudad ng Baguio. Mhm. Because this has a domino effect insofar as the air quality of the city. Right. At saka pangatlo, itong mga activities ng DNR na dapat suportahan natin na hindi lang tree planting palagi. Mhm. Aside from tree planting, this has to be maintained. There has to be periodic assessment. Yung mga puno na tinatanim natin. Mhm. Kasi Tumubo ba talaga? survival is different from tree planting. Mag-tree planting ka nga pero after 1 month, 2 months, patay naman yung puno. Right. Not sustainable. Right. Yeah. And then of course, we also request for our technical people that in the event of construction of infra projects, Mhm. there has to be a green architecture component Tama. of the Nice. construction. Nice idea, Yeah. Congressman. Yeah. Opo. Oo. Yan. At saka, mhm. yung isa pa dito ay kung paano natin palakasin yung partnership ng itong nearby municipalities Yeah. para at least the development will not only be concentrated in the city of Baguio. Let's spread it out para naman yung carrying capacity ng Baguio ay sapat sa mga turista at sa mga naninirahan dito. Tama po. Well, La Trinidad is a very adjacent area. Ang Tuba, napakalapit din. So, tama po kayo na mas maganda na pare-pare sumuunlad at makapaglingkod sa mga bumibisita. Ano po? Alright. Tama yun. Opo, isa sa tinitingnan na congressman ng DNR ay yung mga insidente po ng landslides na maraming namamatay, Congressman. Okay. Ang masasabi ko dyan, kailangan talaga na ang DNR kailangan i-implement comprehensively yung sistema nila doon sa geohazard mapping. Right.
para sa pagsabihan yung isang barangay na itong portion ng barangay mo, hindi pwedeng patayuan ng bahay, hindi pwedeng patayuan ng struktura. Mhm. Kasi this is a slide-prone area, but you consider the city of Baguio. Kahit kasi bundok, pinapatayan ng bahay. Mm-mm. Okay, let's accept it kasi nandyan na yan. Mm-mm. That's why, for some other areas na yung mga tao gusto nilang patayuan, dapat DNR will now be really serious Yes. into prohibiting these areas that it should be a no-build zone. Mhm. Para ito ay maprotektahan yung mga areas na buildable naman, kung may sakuna, nabibiktima tuloy itong mga kapitbahay. Kaya we have really to strengthen that comprehensive geohazard system of the DNR, hindi lang sa Baguio pero sa lahat ng sulok ng Pilipinas, para kung sakaling meron tayong kalamidad ay nababawasan o kaya we can prevent the occurrence of what we call calamities, accidents in the future. Tama po yan na Congressman. Opo. Alright. So, nakapaglingkod ka na, Congressman, bilang isang mambabatas at representing Baguio City. I'm sure marami ka pang gustong gawin sa presenting sitwasyon dito. May mga nakikita kang dapat mangyari. Ano, Congressman, ang mga plano pa ninyo sakaling kayo po ang piliin ng mga taga Baguio? Well, sa akin, kasamang Errol, dahil nga kandidato ako, pero sabi ng COMELEC, wala namang premature campaigning. Wala daw, oo. But I will assure the COMELEC that I will apply my delikadesa. Kasi mahirap naman na kandidato ka nga, pero sabi ng COMELEC, may delikadesa. But in the campaign period, I will surely discuss to the people ang aking legislative agenda sa aking pagtakbo muli bilang isang kongresista ng Law District ng Baguio. Alright. Noted, Congressman. Alam ko pong naiintindihan nyo yung salitang delikadesa na sinasabi po ng nakararami at may pagkaintindi talaga. So, hello? Ay, naputol. Saglit ha. Kausap po natin si Baguio City former Congressman Attorney Nick Aliping Jr. Balikan natin yung ating survey question, mga kaibigan. Ano po ang dapat o tamang aksyon sa bully student na nasa viral video ngayon? Anyway, balikan natin ang linya ni Congressman Nick Aliping Jr. Congressman, you were saying na na-mention mo ang delikadesa, no? Sa tingin po namin, sa haba po ng aming ipinaglilingkod din sa media, marami po sa gobyerno ang walang ganyan, sir. Tama po kayo. Sa akin naman, simple lang naman ang aking legislative agenda kung ako ay mabigyan muli ng tsansa ng ating kababayan sa Baguio. Yes, sir. Na ipagpatuloy ko pa rin yung marangal at tapat na paninilbihan sa aking mga kababayan. Apo. At talking on specific legislative agenda, makakasiguro sila na ang aking babalangkasing batas ay para sa kapakanan ng aking distrito at saka sa ating inang bayang Pilipinas. Very good, very good. Congressman, nanonood po ang mga taga Baguio City, mga taga Cordillera. Ano po ang inyong mensahe po sa kanila ngayon? Well, sa aking mga kababayan, lalong-lalo na sa Cordillera Region at sa ating mahal na siyudad ng Baguio, sana po ay pagpatuloy natin ang pagtutulungan sa ikaunlad ng bayan at disiplina lang ang kailangan. At muli, sa loob ng aking pamilya, binabati ko po lahat ng isang maligayang Pasko at manigong bagong taon. Salamat. Very well said, Attorney Congressman Nick Aliping Jr. Maraming salamat, sir. Mabuhay po kayo. Salamat din at mabuhay po ang ating programa. Attorney Nick Aliping Jr., former Congressman ng Baguio City. Bilis po ng ating oras pero nais ko munang i-detalye itong pangako po ni Joe Masison. Kain po sa Pasko ang mga sundalo at kapgo na binihag ng mga NPA. Yan po ang pangako ng
liderato ng Communist Party of the Philippines, New People's Army CPP-NPA na kanilang pakakawalan sa Kapaskuhan ang mga binihag na 2 sundalo at 12 KAFGO sa Agusan del Sur. Yan, para naman makauwi sa kanilang mga pamilya. Yan po ang binitawang pangako ni CPP-NPA Founding Chairman Jose Maria Sison sa isang statement. Kasabay ng pagsabi nito na sa kondisyon na ititigil ng militar ang kanilang opensiba. Yan. So, tingnan natin. Kung hindi pala ititigil ng militar ang opensiba ng Armed Forces of the Philippines, hindi nila palalayain yung 2 sundalo at 12 KAPGO. May kondisyon eh. Ang Kapaskuhan po ay malapit na. This will be on Monday. So abangan po natin kung yan pangako yan ay mangyayari at kung ano naman po ang response ng Armed Forces of the Philippines. Kaugnay sa balitang yan, sisibakin daw po ng liderato ng militar yung mga opisyal na nalusutan sa paglusob po ng mga rebelding NPA sa Caraga Region. Balikan na po natin ang mga isyong mainit na binabantayan ng palatuntunang Camaong Acero, mga bihag na sundalo at KAFGO palalayain po sa Pasko. Yan ang pangako ni Jama Sison. AFP sisibakin ang mga opisyal na nalusutan ng paglusob ng mga NPA sa Caraga. DND Secretary A. Binida ang 35 billion pesos na Armed Forces of the Philippines Modernization. Ateneo, iniimbestigahan na ang bullying incident na nag-viral na ngayon. Mga magulang ng bully student sa viral video, pananagutin daw po ng PNP. Mga tauhan naman po ng DOTR at MMD idiniploy na para sa Carmageddon. Samantala, high risk sa landslide at flash flood ang Visayas at Mindanao ayon po sa Pag-asa. Banat naman ni Duterte kay Rojas, hindi daw makakaapekto sa kandidatura. Samantala, magbibitiw sa pwesto ang Defense Secretary ng Amerika next year. At 7.4 magnitude na lindol tumama sa bansang Russia. Sa ating tanong, ano ang tamang aksyon sa bully student na nasa viral video ngayon? Mga kaibigan, in place naman na po ang batas na tinatawag po nating Bullying Act. Nakasaad po doon ang mga provisyon at nakasaad po doon ang mga penalidad. So hayaan nating umepekto ang batas sapagkat ang naturang batas ay talagang layon na maproteksyonan ang kapakanan, kaligtasan ng sino mang estudyanteng pumapasok, nag-aaral po sa saan mang eskwelahan, mapapribado o mapapampubliko man. So let's enforce the law. Yan po ang ating sagot dyan. Bueno, napakabilis ng ating oras. Sa ngalan po ng ating mga katuwang sa pagpapalipad sa ating palatuntunan. Sa ngalan po ng ating Operation Shed, Engineer Oliver Licop, Digital Broadcast Assistant Clarence Andaya. Sa ngalan po ng buong pwersa ng Leader News Philippines at ng Pinoy Extreme Channel. Ako pa rin po ang inyong Camaong Acero, si Errol Dacame, bumabati ng Merry Christmas sa inyo pong lahat. At God bless Pilipinas. Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dacame sa Camaong Acero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.